So, well, where do you work po? Andito din ako Maynila, sa kasabahay ako. Sorry ba natatawa ka? Sorry po ate. I did not expect kasi ito. Pero nice to meet you po ate. Meet you din. Nice to meet you po ate. Sorry, hindi ko po in-expect eh. Tumalon kasi ako sa napindot ko. Sorry po. But it's nice to meet you po